The Bureau of Internal Revenue issued the Revenue Memorandum Circular number 60/2020 dated June 1 of 2020, reminding all persons doing business and earning income through digital means to ensure that their businesses are registered or their registrations are updated. Pwede niyo po ba itong ipaliwanag sa amin, ASec? Opo, maraming salamat Sec Martin, at para po sa kaalaman ng lahat, ito pong RMC 60-2020 ay nagpapaalala lamang sa ating mga nagnenegosyo sa mga online spaces na kailangan po nakarehistro sila sa BIR, at yun naman po ay hindi bago. Nasa batas naman po talaga natin yan. Ito po ay isang paalala na dapat po ay nakaregister po talaga ang lahat ng negosyo, whether may tax due o wala. Dahil po alam naman po natin na yung mga maliliit na negosyo ay maaaring dahil hindi ho aabot sa threshold ang kanilang income, kung ang revenue po kasi ay 250,000 or below, ay exempted naman po sa pagbabayad ng buwis. So it's really just to make sure na everyone is compliant at saka fair po yung pag-implement natin ng ating tax code. Ano naman ang masasabi ninyo sa mga sumasalungat na patawan ng buwis, ang mga online sellers, dahil kakarampot lang naman umano ang kita nila dito, lalo ngayon na may pandemya tayong nararanasan? Well, Sec Martin, tulad ng nabanggit nga ni Secretary Dominguez tungkol sa issue na yan, pag below 250,000 naman ang income ng isang online seller, ay exempted naman po sa income taxes. At saka kung below 3 million ang revenue ng isang negosyo, ay pati VAT po ay exempted tayo. No? So meron naman po talagang exemptions para sa mga mas maliit ang kita. Ang requirement lang po talaga ng batas ay mag-register. So kaya po meron po tayong RMC 60-2020 na nag-extend ng deadline para sa pag-register. July 31 of this year, at wala pong penalty yan kahit po late ang pag-register. Hindi po natin layunin na habulin ang lahat ng mga online seller para sa mga taxes due. No? Ang gusto lang po talaga natin ay masunod yung batas that is actually applicable to everybody na nagnenegosyo. Meron pa pong benepisyo na makukuha sa pagre-register tulad po ng yung ating small business wage subsidy. Yan po ay para sa mga manggagawa, mga empleyado ng mga maliliit na negosyo. Yung mga nag-qualify po para dyan ay yung mga rehistrado sa BIR at saka compliant po, no? Pati po dun sa mga SSS regulations. So there are benefits dito po sa pagre-register. Pati po sa PTI, meron po tayong loan program at kailangan din po registered sa BIR para po makapag-avail nitong low interest loan program. So it's not only a requirement and an act of good citizenship, it also comes with benefits kung pag-register. Saka Lambino, unahin muna natin yung tanong na ating mga kasamahan sa media. Although sinabi nyo itong benefits, ito po ang tanong ni Joanne Nano ng UNTV. Bukod daw po sa additional revenue generation, itong pagre-register ng mga online sellers sa BIR. May sinasabi po ang Department of Finance na makakatulong rin ito para mabigyan ng maayos o tamang benepisyo itong mga business na ito at ang kanilang mga empleyado. Pangalawa, ano-ano daw po yung katulad nyo, may binanggit na nga kanina na benepisyo, baka may dagdag po pa kayo nga sabihin sa kanila, ano daw po yung mga pribilehiyo, benepisyo na pwedeng ibigay dun sa mga businesses na nagpa-register at nagbabayad po ng tamang buwis? Well, Yusek Rocky, maraming salamat sa tanong, at Joanne, salamat din po sa tanong ninyo. In addition to yung mga subsidy programs para po sa mga manggagawa ng maliliit na negosyo at saka sa mga low interest loan programs na meron po ang TTI sa ngayon, no? Meron pa po tayong mga panukalang batas na kung rehistrado po ang isang negosyo ay makaka-benefit po sila dito. Ang una po dyan, yung CREATE Bill na kasama po sa Comprehensive Tax Reform Program. So in case meron pong tax due, pagbaba po ng ating tax
rate from 30% to 25% ay sakop na po sila niyan. No? They will be paying lower tax due pag pumasa na po yan. Meron din po tayong tinatawag na NOLCO, yung Net Operating Loss Carryover Extension. Yung lugi po na may incur this year, 2020, dahil po sa ating crisis, ay pwede pong gamitin pambawas sa mga tax liabilities for the next 5 years. No? So kung rehistrado, ay syempre, available po ito in case there are net losses this year, no, ngayong 2020. At saka meron din po tayong panukala na sana po maipasa na yung General Tax Amnesty para po, pati po yung mga magre-register, kung meron man silang taxes due from the past, ay kasama po sa amnesty yun, basta registered po sila. So yung amnesty po, dapat lang po may kaakibat talaga na mga lifting of absolute tax secrecy at saka yung exchange of information among tax jurisdictions. Yun lang po yung hinihingi ng economic team at ni Pangulong Duterte para po dito sa ating tax amnesty. Opo, ASec, ito naman pong tanong ni Virgil Lopez ng GMA News Online. Magkano daw po yung total loans ng gobyerno related to COVID-19 at magkano na yung na-utilize sa mga inutang at saan daw po ito ginastos? Pagdating po sa paggastos ng mga pondo na meron tayo, I'll defer to the Department of Budget and Management as mas alam po nila yung mga actual budget items. However, pagdating po sa loans, ay ang target po natin, no, yung actual at yung pipeline, nasa mga 400 plus billion pesos ang target po talaga natin para dyan. So talagang meron po tayong binubuo na mga pondo para po ma-finance po natin ang ating economic recovery plan. At yan po ay nanggagaling sa iba't ibang mga lenders tulad ng World Bank, Asian Development Bank, AIIB at iba pa po. In fact, may mga bilateral, no, just this morning meron din po tayong signing with JICA, no, from Japan. So ito pong mga loans ito, alam naman po natin that they are monies that need to be paid back. No? Ito po yung mga utang na kailangan bayaran ng taong bayan, whether our generation or the next generation. So we have to make sure that we really spend responsibly and prudently. Ngayon, ang isa pa pong gusto kong i-highlight ay dahil po napakaganda ng ating debt management strategy. Nasa below 40% po, no? 39.6% yung laki ng ating utang laban sa laki ng ating ekonomiya in 2019. Ang tawag po dyan yung debt to GDP ratio. Nanggaling po yan sa napakataas na number. No? Noong 2004, nasa 74.4% po yung laki ng utang laban sa laki ng ekonomiya. So we've managed to bring that down consistently at saka napakaganda na po ng posisyon natin. In fact, the Japan Credit Rating Agency just a few days ago upgraded our credit rating from BBB+ to A-. No? So talagang yung mga binabantayan po nila kung kumusta yung performance natin pagdating sa pangangasiwa ng ating mga utang ay kita nila na we are very responsible. We are a very responsible development partner. At kaya po mababa po yung mga interest rate at mahaba yung mga repayment period na binibigay sa atin. At napakahalaga po niyan na we negotiate the best terms on behalf of the Filipino people. Dahil po yan po ay mga utang na pinabayaran po ng taong bayan. Opo, as of June 11, ASec ay iniulat ninyo na nasa 97.4% na po yung pamimigay natin ng ayuda para sa mga manggagawa mula po sa MSMEs sa ilalim po ng Small Business Wage Subsidy Program. Sa tingin po ninyo, kailan matatapos ang pamamahagi nyo sa kanila at gaano na po kalaki ang naipamigay natin sa ating mga manggagawa? Well, more than 40 billion na po ang nabigay natin, no? Around 40 to 44 billion. Yan po ay 2 tranches na po. Dahil po gumamit tayo ng automated systems, cloud computing, at iba pa pong mga digital tools, we were able to distribute to more than 3 million beneficiaries. 2 tranches in less than 2 months. No? Yan po ay 2 buwan na ayuda para po sa mga manggagawa na napatigil po ang kanilang pagkita ng kanilang sweldo for at least 2 weeks, no, during the community quarantine period. Kaya po talaga pong dapat gamitin natin itong mga digital tools para mas maging efficient, mas maging effective yung ating pag-distribute ng mga subsidies na ganito. At yung mga nabigay na po ay
yan na po ang large bulk ng ating mga beneficiaries, no? Large majority na po ang nakatanggap. Ang mga hindi pa po natatapos na mga payouts, yan na lang po yung mga nagkamali yung pag-submit ng account number o nagkamali po ng submit ng phone number para po sa kanilang PayMaya account o para sa kanilang M. Luwilier cash pick up. No? Kaya po kinokontak ngayon ng SSS ang mga employers para po i-confirm tama ba talaga yung account number na binigay ninyo para po matapos na po natin itong ating pag-distribute ng ating small business wage subsidy. So yung natitira na lang po talaga yung mga kailangan pong i-correct yung mga account numbers or yung mga phone numbers na sinabit. Kamakailan ay pinabulaanan ninyo ang issue na pinopromote di umano ng DOF ang Bitcoin Revolution? Sa mga kababayan natin na nakakatanggap ng offer mula sa naturang programa, saan sila maaring mag-report, ASec Tony? Please report that dun po sa aming Facebook page sa DOF FPH. Kung may nakikita po kayong mga offer na kunwari po nanggagaling daw kay Secretary Dominguez o endorsed po daw ng gobyerno o ng Pangulo, pakireport po yan sa amin dahil po hindi po yan mga totoong mga endorsement. So ingat po tayo sa mga online mga promotions, mga Bitcoin Revolution o kung ano-ano pa na mga promos or offers. Tingnan po natin sa mga official channels ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ng DOF, at iba pa pong mga government financial institutions, no? DBP, Land Bank, at siguro pati po sa private sector, yung mga official bank channels, no? Yung kanilang mga social media accounts at websites. Huwag po tayo magpadala dito sa mga nagpa-promise ng mga quick returns at malalaking returns. If it looks too good to be true, it probably is, no? So paki-report lang po. We would be very happy to receive these reports dito po sa DOFPH account sa Facebook. ASec, ano naman daw po ang hakbang ng Department of Finance kontra hacking? Kaugnay pa rin po ng kumakalat na fake Facebook account. Meron po bang na-report na fake Facebook account ng DOF, Yusek Rocky? Ang hinihingi ng tao dito yung statement daw po ng Department of Finance kasi minsan kailangan nila yung Facebook sa mga kanilang mga transaksyon. Ano po daw ang reaction dito ng Department of Finance? Kung may hakbang po kayo. Mukha pong alanganin yung hinihinging impormasyon sa inyo, lalo na po kung sensitive financial information, wag po natin ibibigay through social media, wag po natin ibigay through email. Mga phishing attacks po yan madalas, no? Yung mga legitimate financial institutions, whether they are government financial institutions or from the private sector, hindi po yan humihingi ng mga sensitive information tsaka mga password through email or through social media or even through text, no? So ingat po tayo talaga dahil ang napakarami pong reports na may mga mapagsamantala na ginagamit po itong sitwasyon natin para po takutin ang ating mga kababayan into giving sensitive information. Tapos po ang nangyayari, umapasok po sa kanilang mga accounts at saka ninanakaw po yung pera, no? So please always verify kung kanino po nang gagaling itong mga request for information. And my understanding talaga is yung mga official channels, hindi po yan hihingi ng sensitive information or passwords through email, through text, even po through a call, no? Kailangan po talaga i-verify po natin. Opo, ASec, tell us more about naman this Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act and revised version po ng sitira na kasalukuyang isinusulong sa Kongreso. Ito po yung nabanggit nyo kanina. Paano po makakatulong sa ating mga negosyo na makabangon mula po sa COVID-19 pandemic? Opo, Yusek Rocky, ito pong Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act ay isang panukalang batas na pasado na po on third and final reading sa lower house. Nanguna po dyan si Congressman Joey Salceda, ang ating Ways and Means Chair, at talaga pong sinuportahan ni Speaker Alan Peter Cayetano. Nandyan din po of course sa Senado ngayon ang panukalang batas na yan at i-recalibrate po natin from what was sitira into create. At yung mga key features po na sinusulong po ni Senator Pia Cayetano, ang atin pong chair ng Ways and Means sa Senado, ay unang-una, ibaba po kaagad
ang corporate income tax from 30%, ito po yung pinakamataas sa ASEAN region, ibaba na po natin kaagad to 25% para lumapit na po tayo sa regional average. Pangalawa, gusto po natin na pahabain yung pwedeng paggamit ng losses na mararanasan ngayong taon ng isang negosyo para po bawasan ang kanilang tax liability for the next 5 years. Sa ating batas ngayon, ang tinatawag na NOLCO ay applicable for 3 years. Gusto po natin mas mahaba ang panahon para po mas makabawi ang ating mga negosyo. Pangatlo, gusto rin po natin sana bigyan ang gobyerno ng kakayanan na manghikayat, mag-attract ng mga investors dito sa atin na makapagbibigay talaga ng magagandang trabaho sa ating mga kababayan, magdadala ng magandang research and technology, mga makabagong paraan ng pag-produce ng mga produkto. At kailangan po natin gawin dyan, advance, i-modernize yung ating tax incentive system. Dahil po sa ngayon, mga tax deductions, income tax holiday, at iba pa pong mga special tax privileges ang pwedeng ibigay, no, para po manghikayat ng mga desirable investors that will serve the public interest. Ang gusto po natin, dagdagan po yan ng mga potential incentives na hindi po fiscal or hindi po buwis, no? Pwede pong training para sa mga manggagawa para po mas handa ang ating mga workers para magtrabaho doon sa negosyo na lilipat dito. Pwede rin pong tulong po sa warehousing or sa supply chain management or sa mga permits or licensing na pwede pong i-facilitate. No? So gusto po natin ng flexibility para po mas maka-attract tayo ng mga investors. Dahil sa ngayon, mukhang nagda-diversify po ang maraming global companies. No? Nakita po nila na relying on one location, one country for their whole supply chain is a risky arrangement. No? So now that they're diversifying, gusto po natin talaga maipasa na po itong create. Sana po maipasa na ng Senado. Sabi naman po ng Kongreso, kung fiscally responsible, ang ipasa ng Senado ay i-adapt na rin po nila para mabilis, no, ang pagsasabatas nito. So we really need to start competing with our neighbors, no, on an even playing field dahil sila po may mga ganong klaseng mga offers na naibibigay. Malaysia, Singapore, Vietnam, etc. So we need to be more competitive in this space, kaya po gusto natin talaga maipasa yung batas. At the same time, we want to trust private corporations, whether they are micro, small, medium, or large enterprises with less tax liability. Mas marami pong pera ang iwan natin sa kamay ng mga negosyo para po makaretain sila ng mga manggagawa at maka-expand sila ng operations, mabayaran po nila ang kanilang gastusin every month. No? Kaya po ang estimate po natin, kung ma-implement na po natin ang CREATE starting July of this year, ay 42 billion pesos ang idadagdag po natin sa pera na nasa kamay ng mga negosyo. And for the next 5 years, that is a stimulus of around 625 billion pesos na nasa kamay na po ng ating mga negosyo para po mapaganda nila ang kanilang recovery at mapabilis po nila. Panguling mensahe po natin, ASec, sa mga kababayan. Maraming salamat, Sec Martin, Yusek Rocky, at sa lahat ng nanonood. Ang gusto po talaga natin ay mabuo natin itong economic recovery plan natin sa paraan na responsable, meaning fiscally responsible. Kaya po nating bayaran ang ating mga interventions, ang ating mga suporta. Gusto rin po natin makautang tayo ng maayos, hindi po sobra, hindi labis. Tama lang po that we will be seen as a responsible development partner globally. At nasa gitna po sana tayo pagdating sa ating budget deficit among our peers here in the region as well as globally in terms of our credit standing. Basta po, gusto po natin maayos ang pangangasipa. We retain the very good impression that we have globally in terms of our economic management para po tuloy-tuloy ang ating kakayanan para pondohan in as least costly a manner ito pong ating economic recovery program, para po masuportahan natin ang ating mga manggagawa, ang ating mga negosyo na makapag-bounce back po mula po dito sa ating krisis.
Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming panayam, Assistant Secretary Tony Lambino ng Department of Finance. Mabuhay po kayo.